Oh, sino ka dyan, sis? 5 yung pangkilay mo. Ito yung sniffle. Wala. Wala na talaga akong any form of exercise. Your mom, she is in Nike. Fake product photos of me. Hindi ko kinaya. Kung makikita niyo, sis, pregnancy weight ko is 54 kilograms. Tapos ngayon, hello everyone! Welcome back to another vlog. It's currently June 8, Tuesday. Hindi ako nakapasok sa work kasi pagising ko, sobrang sakit ng lower back ko. Hindi ko alam bakit. Parang hindi ko kayang mag-drive ng matagal. So, yun. Umabsent ako. Dumating ang aking third Lazada purchase. Isa rin to sa kina-excitehan ko. O, diba? O, sino ka dyan, sis? 5 yung pangkilay mo. Hindi ka na mauubusan. Hanggang ano na to? Hanggang end of the year. Charot. Today, magtatalakay na naman po tayo ng kalat ni Debbie. Wow! Puro essential oils. Ito na yung master blend ko pala. Na which kung napanood nyo, yan, ito na siya, sinakot din. Synergize na sila kasi 24 hours na nakalipas. Ito yung sniffle. Ito yung knockout blend. Tapos ito yung ating fresh air. Ito pa, ang dami kong kalat. But before that, kain muna tayo ng aking favoritong champorado. Champorado is life, sis. So, tapos na ako kumain ng champorado. Transition in 3, 2, 1! So, yun. Kasama ko today sa aking asawa mag-jogging. Ang tagal ko na rin hindi nasuot. Tapos kung suot na ito, Feb 2020 pa. Bago mag-quarantine. So, mahigit isang taon na din. Insert ko yung picture dito nung huling itsura ko na ng gym. Talagang nung nag-lockdown, hindi na ako kapag any form of exercise kahit. Tama, hinihingal ako. Tumalon lang ako. Ginawa ko lang yung transition na yun. Hinihingal lang. That's where I'm at. Physically. Kung mapapansin nyo, lagi ako nagreklamo sa skin ko. Siguro effect din yun ng current physical state ko. Wala na talaga akong any form of exercise. Mahigit isang taon na. Kaya lumobo ko na lumobo. Siguro, nung before quarantine, nasa ano ako, ang weight ko, nasa 60 plus, siguro mga 62, ganyan. And, mataba na ako nun kasi pre-pregnancy weight ko is 54 kilograms. Tapos ngayon, magugulot kayo. Hold on to your seats because ang weight ko is 77.4 kilograms. Wow! Which topped my heaviest when it was October 2018 yung heaviest ko eh. I was 72 kilograms din. So, ito na ngayon yung bago kong heaviest. 77.4 kilograms. And I'm not happy about it. Hindi ako masaya na ang bigat ko. Hindi ako masaya na hinihingal ako, konting lakad lang. Hindi ako masaya na nag-break out yung face ko kasi hindi talaga ako mas skincare na tao. Alam ng mga friends ko sa high school yan. Ang hilamos ko sa mukha, safeguard lang. Tapos, maghihilamos lang ako pag sabay lang ng ligo. Ganun lang na levels. Tapos, minsan lang ako mag-moisturizer, sunscreen, hindi rin araw-araw. Tapos, hindi ako nag-breakout dati. Tapos, ngayon, kahit na todo moisturizer na ako, todo sunscreen na ako, talaga, nandyan pa rin yung dryness, kemerut, ganyan. Hindi na talaga ako pinagbibigyan ng katawan ko. So, naminihasa ka na, sis. Ha? Tigilan mo na yan. So, yun. Samahan niyo ako sa jogging. Pero, maya-maya siguro kasi nalilito pa yung asawa ko. Nabihis lang ako kasi. Para wala nang atrasan. I-tackle muna natin ang kalat. Hello!
pawis na si Mamshi. Although magulo pa rin, pero everything is where it belongs. Sure? Iibahin ko to. Mamaya na lang pag-uwi siguro. Itong sewing machine, baka ilipat ko doon. That's what I'm planning to do. Pero itong pegboard ko, okay na ako dyan for now. Hindi ko man yan rearrange or something. Ang ganda ng warm-up kong papawis. Pero at least natapos ko na, natanggal ko na yung mga kalat. I'll see you later pag nag-jogging na kami. Very good si Benis. Hello. Nandito kami sa magandang area. Ayan. Sa gitna ng circle. Sino kawin mo? May nakita siyang motor. Ayan. Galit siya sa mga motor. Wait lang. Pagod ako. Siguro na ako 3 or 4 rounds. Tapos hindi lahat. Takbo. As in, parang hindi ako nakabuo ng isang round na takbo. Pagod ako. Pero at least, full space na yun. At least, naka-release na. Napawin kami. Hello everyone, it's a Wednesday, 9:37 and tapos na ako lahat kumain, maghugas ng pinggan, maligo. I'm just having my Ningsha here with me. Nag-Ningsha na rin ako, mag-sulfur-zyme na rin ako. Ang agenda for tonight, for my side hustle, take product photos of yung mga nagawa ko na label, yan, yung mga ganyan. Parang yung posting ko niya sa Shopee, mas maganda. I'll put the Shopee link siguro down in the description box below if you want to buy your own. I can sell na bottle na siya with label para hindi na kayo mahirapang magdikit. Pwede rin naman akong magbenta ng label lang kung meron na kayo ng sarili nyong mga bottles. Kasi sa Hash community, yung community ng leaders namin sa Young Living, may mga suggestions sila dun kung saan bumibili and mura naman talaga. Time lapse in 3, 2, 1. Hello everyone, it's Friday, June 11, morning na, and Yamamshi is in Nike. Sikip na siya. Dati sakto to, sobrang naglalabasan ng back fat ng Mamshi. Nabalik kami dun sa minsan kami nag-jogging. 3 days after na today, pero medyo sore pa rin yung aking braso, kakahila kay Venice. Tapos, thighs ko. Pero, yung tipo na ganito na soreness, siya yung tipo na parang tatamarin ka na gumalaw ulit or nag-continue, pero walang mangyayari kung sa bahay ka lang, higa ka lang, upo ka lang. So, galaw-galaw kasi nga, as I've always been saying, we're not getting any younger. Bumabagal lalo yung metabolism, so yan. Walang tayo ng tubig.
We on our way. Hello. Hindi ko kinaya. Lakad talaga daw. Legs ko. Tsaka sobrang init. Kumpara nung last time, hindi ko alam bakit. Actually, kahit si Venice, ayaw na niya. Nung nakarating dito sa kotse, kusa na rin siyang huminto. Ayaw na niya magpakat. Gauge namin siguro ang isa't isa. Hintay na lang namin si Peter kasi hindi pa siya tapos mag-jogging. Baby steps lang. Siguro after ilang weeks, ganyan. Kaya ko na parang umagal din. At least I showed up. Yun naman yung importante, diba? That you'll find someone else and then you'll leave me behind. You're going out and I won't be sleeping at night. It's harder than I make it look. I guess that's why they call them trust issues. Cause I never had them before. I get you so scared to break my heart. Got feelings that I can't avoid. Don't know where I got them. I guess that's why they call them trust issues. Papa, on this morning we eat seafood? Not necessarily. Don't know where I got them. I guess that's why they call them trust. Hello. What's that, Mama? That's a big package. Trash. It looks good. Hello! So, ito na siya. Medyo may kabigatan siya. At feeling ko, so, alisin ko muna ito. Soy, kabayo. Then I make it look. I guess that's why they call them trust issues. Cause I Okay, so I got the instructions. never been a girl who is paranoid. Got feelings that I can't avoid. Don't know where I got them. Hello! Tapos ko na siya. 5 layers. May persa rin siya nabili ko sa Lazada. Dan ko siya. Hello! Current progress. Marami pa rin kalat. Ayan, dito pa. Actually, ito kasi mga baby stuff. Hello! Progress ulit. Mostly for kids. Idodonate ko na siya dito. Ito yung mga pinagliitan na clothes. So, yun. At least medyo linuwag na. Dati puro boxes dito. Ito niloloko ko si Peter. Sabi ko mga for topper na rin. And, grabe. Kung makikita niyo, grabe yung sis, Paris. Nag-vacuum na rin ako. Wait lang. Pakita ko sa inyo. Naalala niyo yung Derma vacuum. I'll put the link here ng aking unboxing and first impression. Tapos, syempre, ginamit ko ngayon. Naglinis na rin ako eh. Kung makikita niyo, sis. Sa kabilang kwarto. Tapos, meron pa siya. Pack. Yan yung mga tipo na hindi yan makukuha ng ng simpleng walis. Tapos, wala akong ka-allergy. Naglinis ako. Tapos, ganito karami nakuha kong dumi. So, get yourself a Derma vacuum kung di pa natin afford ang Dyson. Dito na muna tayo. Okay rin naman. Pause muna tayo sa cleaning kasi mag-live cast muna kami sa Calamansi with other smart parenting moms. Every Friday yun, 9 p.m. It's already 8:56. Di pa naliligo. Na-live cast Kemerut Kapasis. I'll see you later after nung live cast na lang. I'm so happy with my progress. Tapos na rin kami yung live cast namin sa Calamansi and at good talk. Kung may time kayo, pag Friday 9 p.m., join kayo sa amin sa Calamansi kasi masaya, maraming learnings, ganyan. Medyo inayos ko ng konting slide lang si portrait dati nandun. Nilipat ko dito, si sewing machine doon. Kasi mas gamit ko si portrait ngayon. Kaya lang din ako
nag-clear up nung floor space dito sa room. Because nga, pagka naglalatag ka ng tela para makapag-cut is kailangan mo ng malaking space. Before ko makuha tong rack na to, as in, itong yan, yung kulay blue na yan, yung blue na yun, nasa sahig, yung mga luggage na yun, nasa sahig. So, ang dami kong na-free up na floor space because of that rack. So, baka soon makabalik tayo sa sewing projects natin. Sana, I hope. Kasi yung tela, malalaki talaga siya. As in, malalaki. Kaya, hindi mo siya pwedeng yung parang bubuklat ka, tas kakat ka lang ng kailangan mo. Hindi pwede. Yung mga patterns pa naman na meron ako, malalaki din yung patterns. Siyempre, yun yung mga tipong damit mo nakalatag plus seam allowance. O, diba? I'll probably be ending the vlog here. Thank you so much for watching me in another vlog. And if you like this video, please give it a thumbs up. Please subscribe if you haven't already. And I'll be seeing you in the next one. Bye!